Sa mga taong hindi makalimot mag-subscribe, sila ay may busilak at mabuting kalooban. Magpalang araw po sa inyong lahat. Dito naman po ang Wagan ng Pangasinan. Nagbabahagi po ako na pwede po itong panggamot sa kinukulam. So mabisa po ito. Orasyon panggamot sa sakit sa puso. Pwede rin po panggamot sa kulam to. Bago ko po umpisan po ay shout out muna kay Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Atina Lustre, Daddy Jun, masuhin mo, God bless sa'yo. Nomer Labog, Leo, God bless sa'yo. Mr. Bro, Faustino, Gloria, Loren, Castillo, God bless sa'yo. Maria Ras, Milo Maranan, Ed Gons, Husky, Vlog, at sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Ito po ay napaka-importante po itong gamot, pwedeng panggamot sa physical, spiritual, at sa panggamot sa nakulam, spiritual. Magdasal po ng isang Ama namin, Baginong Maria, sumasampalataya, at isunod po ang orasyon. Ito po yung inuusal po sa isip lamang po, at ihip po sa tubig at ipainom sa pasyente. Pwede itong panggamot sa kulam. Narito po ang orasyon. Ajarapa, Agaraya, Yaga, Aparaja, Bamba Umbim. 3 beses po usalin po ito. Napakabisa po ito na aking binabagi mga orasyon. Sana po pakaingatan po ito palagi at huwag pong ipagyayabang para gabayan po tayo ng mga espiritu nagbabantay dito sa mga orasyon nating inuusal. Ito po ay napakabisa po ito ng mga orasyon. Panggamot sa sakit sa puso, spiritual man o physical. Ito na po. Sana po pakaingatan po at share po niya sa iba para malaman po nila na may ganito pong orasyon, sakit sa puso. Basta pag gumagamit po tayo ng mga orasyon, tiwala lang po sa sarili. Huwag kayong mag-alangan na inuusal niyo po ito. Ang isipin niyo ay yung lang po isipin nyo na gagamot po nyo. Huwag kayong mag-isip ng dalawang bisis. Huwag kayong mag-isip ng parang negatibo. Basta puro positive po palagi kayo pag nag-usal po ng orasyon na tiwalang-tiwala kayo sa inyong ginagawa. Yan lang po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana pakaingatan po ito at huwag ipagyabang. Palagi tayong manalangin sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat para tayo ay gabayan sa araw-araw. At maraming salamat po sa inyo at Merry Christmas po sa inyo lahat. Bye po.